guys! Welcome to Carms Cusina. So for today's recipe, gagawa tayo ng dalawang dish, garlic butter shrimp and stuffed squid recipe. So for now, prepare muna natin itong ating mga ingredients. So meron akong special guest. Ito si Daddy Pat ang naglilinis ng shrimp at maglilinis ng squid. Para mas madali, gumamit tayo ng scissors para tanggalin itong legs at itong antena ng shrimp. So for dun naman sa squid, tatanggalin natin itong balat. Yan. So para mas maganda at presentable pag sinerve natin, yan, mas mainam na ako, mas prefer ko tinatanggal namin talaga itong balat. So next, let's prepare other ingredients. So ito, nag-chop ako ng onions, white onion ang ginamit ko. Yan. So just slice finely itong ating onions. Ito kasi yung ilalagay natin sa squid. And then next, itong ating tomatoes. So ganun din, finely chop the tomatoes. Yan. So imimix lang natin. Ito lang yung stuff natin, onions and tomatoes dito sa squid. And then other ingredients, imimix natin to sa separate bowl. And we have also para chopped garlic. Yan, isasama din natin yan. Itong garlic na to, konting garlic dito sa ating mixture na tomatoes and onions. And then other minced garlic, ihalo natin during doon sa pagluluto natin ng shrimps and stuffed squid. Mas maraming garlic, mas masarap mga kakusina, at lalo na doon sa ating butter garlic shrimps. Yan. So dadamihan ko talaga ng garlic doon sa ating shrimp dish. Then next, itong ating eggplant, gagawin ko tong side dish. I-fried lang natin, simple lang, fried lang tong ating eggplant. So this is how I slice my eggplant, mga kakusina. Pahaba siya, yan ganyan. So pahaba lang, hindi ganun kakapal, then para madaling maluto itong ating eggplant. Then guys, ito yung ating nalinis na squid. Yan ng shrimps. At meron tayong chopped garlic, tomatoes, eggplant, sliced eggplant, onion, white onions. Yan ang ginamit ko. Pepper, kailangan natin yan. Meron tayong Mamacita oyster sauce. Meron tayong itong soy sauce. Yan. So, ito guys, yung tentacles, hindi natin siya itatapon. Bali, gagamitin ko din some of dun sa tentacles, i-slice ko siya ng maliliit at hahalo din natin doon sa ating, sa sauce natin siya ilalagay. So, habang isusutay natin yung mga mixture ng tomatoes and onions, dun ko siya ihahalo yung ating tentacles. So, yan guys, dito sa ating bowl, naglagay ako ng white onions, yung chopped white onions natin. Ito yung ilalagay na natin doon sa loob ng squid. At maglalagay tayo ng tomatoes, yung chopped tomatoes. Yan. And then, maglalagay tayo ng garlic. Yan. Let's add some small amount of minced garlic. Ayan. So, tansyahin nyo lang din guys kung ano yung pwedeng mailalagay natin doon sa squid nyo na gagawin. Add 2 teaspoons of black pepper. Yan, just mix well. And then, add 5 tablespoons of soy sauce. Just mix well para ma-incorporate yung lahat ng ingredients dito sa mixture. Then, add 3 tablespoons of oyster sauce. Then, mix all together. At yan, ready na ang ating mixture. Napakasimple ng mga ingredients ang ginamit natin mga kakusina. At yan, ready na ito para i-stuff na natin itong ating squid. So yan, i-prepare na natin lahat bago ko lutuin yung first dish. So ang ating first dish ay yung garlic butter shrimp na lulutuin. Kasi napakabilis lang naman yung lutuin. Even itong ating stuffed squid, napakabilis lang din siyang lutuin. So, just set aside the mixture dahil gagamitin natin yan sa sauce. At ito yung mga na-prepare ko na stuffed squid. And then yung tentacles, gagamitin din natin yan doon sa ating sauce.
So ito mga kakusina, kailangan natin i-close itong ating stuffed squid para hindi lumabas yung mga nilagay natin sa loob na ingredients. So gagamit tayo ng toothpick. Yan. So ganyan lang yung paglagay ng toothpick. Dahan-dahan lang din para hindi kayo masugatan. So yan guys, napakadali lang naman. So after na ito ma-prepare, doon na tayo sa next dish natin na butter shrimp. So here are the ingredients for butter garlic shrimps. Ayan, garlic butter, sweet chili sauce, etong ating shrimps. So dito sa ating pan, maglagay na tayo ng olive oil at naglagay na ako ng garlic. Yan. So mas madaming garlic, mas masarap. So ito nga mga kakusina, pwede na rin tayong maglagay ng butter. So isusutay lang natin yung all together. For butter, depende yan sa inyo mga kakusina gaano kadaming butter na gusto nyo ilagay. Pero ito sa tingin ko mas okay na yung ganitong amount lang. So yan, isutay lang all together at pwede na natin i-add itong ating shrimps. So yan mga kakusina, hindi ko tinanggal nga yung ulo ng shrimp. I prefer leaving them during cooking. Nagbibigay flavor ito sa ating dish. So yan. For me, mas masarap kasi kung may ulo. Yung katas ng ulo niya yung talagang nagbibigay sarap dito sa butter garlic shrimps. So add the chili garlic mga kakusina. Ito yung sa previous vlog ko na lagi sinasabi na meron ako nitong chili garlic na ginawa ko lang dito. So yan, nakaprepare na siya at any recipe na gusto ko siyang i-add, nandyan lang siya dito sa kusina. So ayan guys, just stir well, mix well para ma-incorporate lahat ng ingredients dito sa ating saucepan. So ayan guys, pwede na natin ilagay itong ating sweet chili sauce na dagdag anghang, dagdag sarap dito sa ating recipe. Just mix well mga kakusina and leave for about 10 minutes itong ating shrimp dito sa sauce para mas ma-absorb nung shrimp yung ating sauce. So yan guys, yan ready na, pwede na natin gawin yung second dish, ang ating stuffed squid. So ito na yung nakaprepare na stuffed squid. Yan yung lulutuin natin na second dish. At yung slice kong tentacles na isasama ko sa sauce. Syempre may butter, kailangan yan. Extra mixture for the sauce. Eggplant. So just set your stove in low-medium heat lang mga kakusina. So for the saucepan, mag-add lang din ng konting olive oil, garlic. Yan, mas maraming garlic, mas masarap nga. At pwede na natin, isusutay lang natin yan. Pwede na natin ilagay yung ating butter. Then yan mga kakusina, we can add na yung ating mixture na onions and tomatoes. So isusutay lang natin siya hanggang sa lumabas yung kanyang natural juice from doon sa tomatoes. Yan, then pwede na natin ilagay ang ating stuffed squid. So dito sa saucepan na ginamit ko nakapaglagay ako ng 7 medium squids. Yan, medium, I think medium yung size niya, hindi siya ganun kalaki, hindi din siya ganun kaliit. Then yan, dapat hindi siya na overcrowd din, hindi dapat patong-patong yung squid kasi hindi maluluto pag sobrang yun nga pinagpatong-patong nyo yung squid. Dapat naka-flat lahat ng squid doon sa saucepan. So i-add ko na itong sliced tentacles. Yan, ito yung pandagdag lasa dito sa ating sauce. And then meron akong extra sauce from doon sa mixture kanina, i-add ko din dito sa ating stuffed squid. So hanggang sa maluto ito, mag-thick yung sauce, yung tomatoes, yung natural juice coming from doon sa ating stuffed squid. So let's cook each sides for 10 minutes. So if i-flip natin siya, then we can add the oyster sauce. So mix well lang all together para ma-incorporate lahat ng ingredients dito sa ating pan.
So this is it mga kakusina, ready na ang ating stuffed squid. So just remove from the sauce at slice it gently itong squid. Yan, at ready na i-assemble itong sa ating plate. For eggplant, yan, finried ko lang siya, ganyan kasimple. Idadagdag ko lang to sa other dishes, pang garnish. So ready na, ito na ating na-slice na squid. So plating time. So ito na ang ating stuffed squid, drizzle with some sauce. Yan, ganyan lang siya kasimple mga kakusina. At ito namang ating garlic butter shrimps. Ayan, sobrang bango. Kung naaamin nyo lang talaga. Ayan, at ayun itong ating stuffed squid. Ang bango ng combination ng garlic butter. At yan, so super easy at simple lang ng mga ingredients natin, pero garantisado napakasarap nito mga kakusina. Maraming salamat. I hope you like this video. Please subscribe, hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Paki-share na rin sa mga friends and families nyo. And thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!